pahinga ka. Pwede magpakiya na. Okay, ano? Mayad ako gagla. Mayad ako na pupusuan nga. Maestra. Maestra. Ano man? Mga kanyo kung sagdo na Buhata, sulalitet. Ano man? Nung alalaw ng bingon mo hiya, pag pinagtahan mo ito sa eskwelahan niya. Tapos, Diyos mo na yung yung maghatag ay hiya. iya. Oo, sige, pwede liwat. Hindi ano man, hindi nga. Yan na mismo kakatulong. Hoy, ano ito? Kuhan. Di ka nalaundog kay napabili Sakit ka na, Ito. Para ano makarit. Adi kay makarit. Adi makarit. Adi. Maarog ito. Ano man? Tanyat. Para maruyag. Ini, ngayon ko Ano man? Lululohon. Lululohon na rin. Lululohon. Tapos, adi pangausa. Lululohon. Tapos, ano man? Kay dara. Ano mahigit na takila? Diretsa ito. Basag niyo. Sige na, sige. Pamiling Oh, bukad. tapos bukad. Adi daw. Waring bukad. Bukad kay dara. Maruyag ito. Oh, suka dito. Dara-daraan ito. Tapos, ito ko adi nga to ay iya. Flowers for you. Suka dito. Pareho na yun yung panulay. Daro yung kuya ka dito. Tapos, maganda ito, makikita. Ano ito? Buhat pa diya. Ano man? Dati mo yung powder nga, sir. Oo, sir. Tapos, Puro nga magi. puro nga magi. Kasing kong asukar. Asukar. Ito, puro nga kape. O, yatag ko iya. Puro nga kape. Oo, Ay, sige. ang importante yan eh, ay kalimti. Ano man? Palitiyahin. Whisper. Spare. Oh no. Oo, sige. Ganito. Oo, sige. Sige, amo lahat. Sige, amo lahat. Tumawa pa itiyusan. No. Sige, ha. Kakaliyan. Ito na. Malima, duyo ko na. Ini naman na. Uy, kumusta man? Uy, Tilit! Ano man? Uy, kumusta naman? Saan na? Walang iwan yung pangulag. Ano na? Ano ka na diri ah? Kung doon ako sa ako ng naidulong ng bugas. Madami. Ano? Ang buto na diri maigbi ha. Nagko na lalo ko sa iyo. Ano ito na? Wapo? Wapo. Single ini. Pero diri ta ko dagto. Diri na lakadto kay damo na naidulong ng bugas manalang. Sabi na na. Oo, diri mabulig ko daki niya na mahatag ka mga ka sa ako basta inita to ato ni basta Yes. Wow. Ito na lang. Matubod ka. Di ka dito marawon. Mapabulig ko na lakwas ito ko na putri. Cute pa gud. Ini na lang. Oh, ito na lang. Sige ha. Salamat. Sige ha. Amulat to ha. Salamat tanim pagkuha. Oo, sige. Salamat. Bubuligan naman nimo. Oo, mabulig. Ba ako naman mabulig ko na to. Sige, duha sa ako nimo. Oo, duduha ka sa ako tato nga. Wag binulag nga umay. Datag ko wala iya basta inita ato yung ano ni. Sige, salamat. Oo, sige, salamat ka. Sige, salamat. Sa'yo naman. Diri maarong dot hindi kami nakilala pero bibingon tao. Ano? Apa na ito? Duwa na ka sa ako ma-suportahin mo. Picture pa naman adto. Cute. Sige. Tara. Asawa na gabi mahapo. Wala ha pas lipstick. Amat balay ni ma'am hain to. Man, sa ito pala ni ma'am. Sa ito. Ay kumusay na. Ada nga dito ano. Say, talikod pa. Pare ka mo sinatalikod. Pa damat bias. Wow, pa di kabubuinas na na bagari chabi. Natalikod. Payaw. Timbado. Tara, ano dito? Pare, ikaw na bahala, mauli. Diskarte. Basta na, ikaw na bahala. Diri. Ikaw na. Sige, bakit kami ha? Bait namin mga gaw. Bahala ka na. Tara, bahala. Kumakarawod. Talikod na lang ako matalikod. Oh.
Pwede kang manguyab. Sige, Dad. Gwapo ka man, Hada. Bakit? Kanang mo puding mo. Para sila ni kay kanang mo multimarayan. Hayop ka talaga! Ang ganda mong lalaki! Sige, nahingi pag-iingi. Tapos maibaw. Manjit ako. Sige, kapatid na, bisang din. Sige pa. Katak ko niya muna eh. Naulog na. Ito bang ditak lang mo? Laro kay kita. Bakla! Kinain mo! Bakla ko! Ayaw! Naririn! Naganda na rin ng motor. Ano din mo? Ayaw! Diri ako! Mag-iisog ka kag-anak! Ayaw! Sige na! Nasta! Ayot ka! Ano ka tayo? Balikin ka! Inalat magbabayo! Punto kayo na lang! Boss! Please subscribe! Subscribe! Kasi pati narinig nyo, ulit-ulitin ko pa ba? Tapos click na lang din yan. Notification bell para updated ka ba tama mga video. Sana yan na yung magpasalan. Shoutout na Iya. Ako! Shoutout na ako ng labo. Shoutout na ako. Shoutout na yan kanay ka na mga napakalas rin sa amin. Shoutout tayo mga Lods, Karen Torres. Pa-shoutout sa next vlog niyo mga inakay. Shoutout sa'yo, Mario Santilan, pati kan Marvin Cabeñas. Shoutout din pati na rin kay Jen Paulo Balinan. Pa-shoutout kan Marciano, kami from ko, Pariala. So shoutout tayo kung magkano ka man ni Marciano. Sa Gina Vlog, shoutout din. Pati na rin kay Analisa Casilos, pa-shoutout mga Lods, pero hindi kami kita. EU videos ako natin Ida from Saudi. So keep safe kami sa Saudi. Maraming salamat po sa panonood. Thank you.